tuturuan ko kayo kung paano magluto ng crispy kangkong. Ang kailangan lang natin gawin ay hugasan ng mabuti ang ating kangkong at pwede nang tanggalin ang mga dahon. So, ito po ang ating ingredients. Isang itlog, kalahating kutsarita ng durog na paminta, magic sarap. Optional lang po yan, pero kung ayaw nyo pong lagyan, ay pwede rin naman po. Asin. Depende din po yan sa panlasa nyo, kung gaano karami po yung ilalagay. One cup ng harina, isang kutsara ng baking powder, one cup ng tubig, pero pa konti-konti lang po yung ating ilalagay. Ayan, dapat po ganyan yung consistency niya. Magdagdag pa tayo ng isang itlog at kaunting tubig. Kapag nahalo na po ng mabuti, pwede na natin ilagay ang ating mga yelo. Kalahating tasa lang po pwede na. Hayaan nyo lang pong matunaw yung yelo dahil yun yung sikreto natin para lumutong ang ating kangkong. Kapag mainit na ang ating kawali, pwede na tayong maglagay ng mantika. Huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang bell para ma-notify po kayo every time na may mga bago tayong recipe. Kapag mainit na ang mantika, pwede na nating ilagay ang dahon ng kangkong.
Kapag naluto na, pwede na po natin siyang i-drain o kaya ilagay sa tissue paper para matanggal yung excess oil.